Good morning guys! Luto tayo ng itlog with kamatis at saka, ano to? Garlic. Ano? Garlic. Onion. So, i-chop ko lang sila. Tapos, hingi tayo ng egg kay mama. Wala kasing ulam. Magsasabi na sana. Kaya lang hindi naman kumakain na sardinas si Dan. So, ito na lang. Egg with tomato. Napaos talaga ako dahil kagabi. Nakakaloka. Breakfast is ready. Scrambled egg with onion and tomato. And then, sunny side up na egg. Kasi may mga bata dito na hindi kumakain ng onion at saka ng kamatis. And then, yung ano namin, rice namin, akala namin warm siya kanina kasi naka-warm siya. May nakalimot pala na iyan na siya. Ibaba siya. Kaya ngayon, hintay-hintay muna tayo guys. ng rice. Because rice is life. Good morning, hubby. Hubby. Good morning. The top is from 8 printed shirts. Salamat! Ano to? Couple goals na top. Suot ko na yun. Nasuot ko na yung isa. Nasa ano na. Laundry na. Hala babe, let's not forget to get our laundry upstairs because someone will do the laundry today. And let me check the ano pala. Yung nilabhan ko kahapon. Tingnan natin kung dry na sila. Dry na. Oh, perfect. Yung maong hindi pa dry. Pero itong mga ano dry na. How about these? Ay, patay. Yung mga jacks hindi pa dry. Ready na ako guys. Naka, ano lang ako, smoosh na top. I got this from Zaful. Tapos ito, I got from Kmart. Before kami umalis dun sa Australia. Bumili ako ng sunnies from Kmart. Kasi, ano, parang napakita ko to sa vlog ko. Hindi ko sure. Kasi malalaki yung sunnies na meron ako. And then I'm just wearing my jeans that I got from Fashion Nova. And then yung aking, ano tawag dyan, belt na nakuha ko pa sa ukay-ukay. Sobrang tagal na. And yung buhok ko, inano ko lang siya, parang pinaka-curl ko yung ends papunta dito. Kasi kapag hindi, nagaganon siya, naka-fly away siya. Tapos yung, ano ko, straightening iron, hindi siya ganun kaganda yung Remington. So, ginawa ko na siya pa-curl ganun. Ayan. And then yung makeup ko, very simple lang as usual. Brows, Daiso. Lips, yung Stila Stay All Day Liquid Matte Lipstick. Yung shade na Firenze. Yun. Yan lang. Sobrang init. Parang nagsisi ako na naka-jeans ako. Kaya lang, wala na, nakakapagod na. Pangatlong beses na ako nagbihis. So, ito na. Guys, may batang mabagal. Yan, yung batang yan. Katapos niya maligo. Katatapos niya lang maligo, kakain siya. Katapos niya kumain, magbihis pa yan. So, kain muna ako ng mangga. Mangga na merong Pinoy Deli Shrimp Paste, bagoong yummers. Nilalagyan ko siya ng ano, ng sili kasi hindi siya manghang. So, naglalagay ako ng sili na meron kaming sili galing sa ano eh, pinsan ko. Nagdala siya nung pumunta siya dito nung Pasko. Nagluto kasi siya ng dinuguan tsaka yung mga laman loob ng ano, nung lechon na binili namin. So, nagdala siya nito. Lalagay ko siya sa dinuguan, sa bagoong yummers. Sinis, tapos na. Dito na kami sa Radisson, guys. Naka-check-in na kami. Magro-room tour kami, Mark! Dito ka! Room tour tayo. Bilis. Si Mark yung magro-room tour. So, ito yung door. Maganda siya. Sige, Kel. Room tour, Kel. Ang sayo ba? Ano ko? Pakita mo yung mga, yung room. So, ano to dito, Kel? Pasok! Ikaw lang. Ito yung shower, tapos faucet, and yung close-up ng outfit ko, guys. Yan. Malaki actually. Malaking toilet. Na-miss ni Dan yung malaking toilet. And yung shower. Maganda naman siya. Ano pa yung mga libre natin dito? Soap. Dental kit. Bongga. Meron tayo niyan. Sanitary bag. Yay! Meron silang lotion, shower cap, at saka vanity kit. Bongga. Nagpipicture-picture yung fambam. Meron silang safe. Paglabas mo galing sa banyo, ay bathrobe, bongga.
Meron silang bathroom. Tapos meron silang extra pillow doon. May slipper. Yan, maganda yan. And then, meron silang safe. Tapos ito maganda, meron silang malaking mirror. Nalalagyan ng luggage. And then, ito na yung itsura niya. Yan. Yan. May TV. Ganon. Yan. Picture daw si Marlon. Magpapalit daw si Marlon ng profile pic. Ay! Doon yung papa ni Lai kanina, Bayfront. Minute namin yung papa ni Lyra kasi meron siyang hinatid na lapi ni Tony. Doon siya galing, tapos nagpunta lang siya dito, naglakad. So close to Traffic. Yeah. That's right across SM. Yeah. Yeah. So dito tayo. Gabi ho sa gato nga look up. Hala si mama. Ready to selfie. Wag yung kong gitanggal. Oy, May, si mama. Oy, ready to selfie. Sulat-sulat na. Oh yeah, that's nice. Ito pala yung pool, guys. Yan yung pool nila. Maganda naman siya. May mga nagsasunbathing na dun, oh. Yan. Ang laki dito, guys. Dito kami sa ano nila, oh. Parang hallway. Hallway ba tawa? Tama ba? Hala, si mama nagpa-selfie. Baba na. Ganda dito. Ang laki, no? Baba. Dani Boy, uy. Bye. Cheers, Kel. Cheers. Bye. Thank you. Hi guys! Nintay namin si mama at saka si Sisi. Yun. Nag-CR. Tinatanong nila kung bakit makinis na yung mukha mo. Ano yung sikreto? Workout. Workout. Magpakinis na yung mukha ang workout? Si Marlon din, makinis na. Workout, guys. Paano ba? Pasingo. Sa Tagalog sa pasingo. Workout. Papawis. Workout eh. Workout, chan. Hala, di mo focus sa imong diyan. Where are we going, babe? Ano na may film ko na? Jollibee! Magja-Jollibee kami, guys. Jollibee na naman. Mamimiss kasi namin to. Pagdating na namin dun, wala na kaming Jollibee. Tsaka na ng buho ko. Dito na kami sa Jollibee, guys. Dumating na yung order nila. 2 pieces burger steak. Kamamalo dan. Kamamalo. 2 pieces burger steak. Kadani boy. Spaghetti. 2 pieces. Chicken. Yes. Salamat, Tony boy. Here, get one and pass. Ano na sa dito kita? Kel, asan tayo? Nandito kami sa Silicon Valley. Bibili kami ng daga. Bibili kami ng daga. Ayun na lang. Ayo, kanina lang. Sila kanito ba Mga, siguro mga 10 daga 10 daga. para sa computer shop. Yan lang. Sa may nindot kel, double Daga. click o pan. Kel, nasan tayo, Kel? Ano? Sabihin mo yung joke mo. Sabihin mo yung joke mo. Mag-withdraw mo good me. Ikaw, Kel. Anong joke mo, Marlon? Sabi ni Marlon, may upuan daw dito. Yung opo, may upuan kasi. Opo. Funny kay Mar. Ito, bibilhin ni Mar. Ano? Unboxing, opo. For 5 years. Yan yung black kay Mark. Yan yung gold kay Wiwin. Black, bakit? Mas ako? Mas ganahan o gana no? Ano alay mo? Sa kinsa naman, wala ito problema sa Wiwin ko. Sige daw. Merong free cherry mobile, dalawa. Wow! Sino mobile lagi? Oh, ban sila? Kauban sila. Friends mo, Miga? Cherry mobile? Dili sila. Ah, di makapilanin nila kay. Prato lang yun kay ni Miga? Para try lang. Are you vlogging? You're on camera. SM, guys.
Bibili si Mama ng shoes. Ganyan ako. Can they say ganyan pero ano, parang nude yung kulay. This is good as well. Very light. Kapag dalawa pinili mo, 20% off, kaya lang. Magkano to? Nakakaya? 2.5. So, 1999. Uy, baka na saan? It's what? 200? Yeah. 10%? 10%? Second floor MPM to Women's Shoes Department. Second floor MPM Women's Shoes Department, please. Ako dito ka na. Ito na siya 5. Ay, lagi mo. Please ito ka 21. Please the shirt 21, please. No, dili na. Let's fix that after this. Yeah, put it on properly. Go for a walk. Taon ba nga na? Ako lang taon. I'll get it. Sisi's already good. Okay. Dito na kami sa hotel, guys. Balik na kami. Binigyan kami ng papa ni Lyra ng piyaya. Salamat po. Thank you. Salamat. Salamat. Hello. Binigyan niya kami ng dalawang Yeah, original piyaya. Ito oh. Thank you po. Tapos dalawang ube. Sarap, miss. Yummers. That's good. Ah. It's good. You like this? Di na siya mo share kay Lami man. You like it? It's like a. So I'm not getting any now? Thank you, babe. Now let me just wait around here. But you can do something. Okay. Guys, punta kami ng Kulon. Busy sa Kulon, pero kasama namin si Miss at saka si Tonyo. So, okay lang. Bibili ito Christmas tree. Ang laki. Ganda. Sige, lagi. Guys, nandito kami sa unit top. My gosh, ang tagal ko na hindi nakapunta dito. Ang busy. Si Dan. Shoes? Basketball shoes. Bibili kami na pang regalo sa mga inaanak. Shoes daw yung gusto nila eh. Basketball shoes, miss. Not that. Basketball shoes? Para kay Nobi. Kapag bata. Ah, ikaw? Get dolls for the girls. Yeah, how much is that? Bibili kami ng doll, guys, kasi nagpunta kami sa sa Bukid, tapos may mga bata dun. Hindi naman mga, may isang bata dun na yung doll niya wala ng buhok. Sabi ni Dan, bilhan natin siya ng doll, kawawa naman. Pero gusto niya yung doll na yun eh. It doesn't look like this. Ano siya, baby doll siya na walang buhok. Dito kami sa mga stuff to eh. Hello, grabe sa siya tapon eh. Bibili kami ng mga gun para sa mga lalaki. Now, yung doll talaga wala pa. Ito yung bibilhin ni Miss. Okay lang. Saka man, di mo nilain. You like that? You can just go up and down the hill. And that. Di kanina lang sa katong bata. Dito kami guys, metro guys, bili kami ng shoes. Sabi nila, ito na daw bilhin. Kanina daw, Miss. Up and down the hill. Ayaw na, ay. Up and down the hill gani. Bili ako ng gusto niyo yung pang basketball shoes. Ito. Asan yung gusto natin, Miss? Ito sana. Okay, ito sana guys. Kaya lang wala yung size niya, 37 siya eh. Hanap kami ng guys, set para sa mga aunties. Kasi hindi ako nakabili. Pati lotion. Ayan. 60 pesos. Ano ba yan?
body lotion. So, parang, ano siya? Body lotion kasi inani. Guys, nandito kami sa Larshan. Nag-hi sa akin si Gracie. Hi! Salamat! Sunny Boy. She said she saw you first. I was like, oh, that's Sunny Boy. I was like, everybody see him first. He's a fat I was one. like, he's the tall one. He's a fat round one. Mag-order si Dan ng ano, beer. Where is this just from my May sauce na kami, guys. So, ito spicy. 3. Si Danny Boy, hindi spicy yung sa kanya. Do you want me to show you what we got? Sige na, let me show you. Drinks ni Dan. Tinry niya yung apple. Do you like it? I do actually, it's really good. Do you wanna get that next time? Yeah, if you want to. Meron ba tayo niyan sa, ano, tindahan? Oh, we have that in the store. So, we can get that. Mountain Dew yung akin, tapos yung kay Dan. Ngayon ko lang to nakita. San Miguel Premium. I haven't had this one before either. That's what I was trying. How is it? Good. Yeah. That's better. Yung rice namin, 6. That's Hala! a better one. Ay, anak ko, 6. Asan yung isa? Nandun na pala. Kain pa more, walang ulam. Food, yummers. Ito, ano, pork, hotdog, chorizo, pork belly. Hala, tapos dinagdagan pa to ni Dan ng isa pa niyan, tapos dalawa pa nito, tapos dalawa nito. Yum, kain. Kain tayo. Tapos na kami kumain, guys. Lumipat kami dito kasi nagpa-picture kami dyan. Ubos na siya. Actually, hindi pa. Meron pang ibang natira. Kaya lang wala na. Busog na kami. Yan, sayang. Pero kapag dinala kasi namin, kakainin niya naman. Ayaw niya naman kainin na kasi busog na siya. What's going on? Asaya today. As in, sobra. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Bye. Good night, everybody.